Ang bisita, boss. Boss, ang bisita. Ano siya? Itong title. Miranda. Dito din sa likod. Wow, okay na sir. Okay na. Transcription. Sino yung susunod ng 7 Pasulog kontahan eh. Wala kang gano sir. Pero Iba rin ready tayo ito, mag-proceed. So ready tayo magpa-qualify din. Ready tayo. So, pati dito ang fail sa talaga. Kasi RD namin nasa-step tama. Kasi pala experience. Nung tayo siya, kumakakano mo. Original title. Tapos expect ko naman na kailangan tatalan ng ID. Kailangan ng specimen signature. Kailangan niya pinatali sir. Itang valid ID na dito. Pakalat ko. Wow. Or in the absence of mahalaga yung melody, ang SPA lang. Bakit ang SPA? Sige, sa small down sige. Sige sir. Okay. Sige sir. Sige sir. Ero. Ito ba Kapag lumabas po siya, kailangan ko tapos sila sa mga task na-tune again eh? Pabalik mo. May paman niya tayo rigay. Kaya tapos ka na ba sa maliwalo mo? Ito malapit na. Sinitas ko lang nahanap ko na yan. 2978. Ano bang lot number yan? 2978 pa. 78 no? Oh. Ano, kapit na siya? Okay. Oh. Makakainin, Layout na yan ba? maka ini kasi sigdan tanin eh. So relocate. Makaset na la rin eh. Even ini makaset ni. Balo ko kanya kulang na mo. Kaya may sukasok ang tanin niya, buo yun. Baka hindi namin kulang. Pero check tayo. Itong karigay boss na kanya kasi kan? Itong kinaila mo? Hindi namin iso. Okay. Ini kanya nang pa sa sali, ini namin mitatagan na yan. Ganda kang coordinates. Hindi boss, tayo guys. Kapag ako. Relo na yun boss na. Ay, bali checking na kami mo kanina.
Okay. Dahil nakakayat ka. Ako yung piyata yung Chris eh. How? How? Kain na kayo. Babayaran sa akin. Pwede na ako. Pilan spray ba yun ba? Dua. Nung ka sa kanya. Ang ganda naman. Nung ba sa salita. Kaya nga mo expect kung kakabit ko kanyan eh. Babas. Ngayon eh, kaya ang Karing Miranda, di ba? Tinanong mo kapag-kawayan. Kaida. Pipresentada lang kayo katamo. Magka kayo ka rin, sali kayong netong. Sigurado pa rin nila ka yan. Kung kami maring nete kami yung pusok ng kitang. Sinabi na, ay, hindi na yung bayaran. Hindi pa rin yung nakanap. Basta sinabi na, ay, bayaran niya. Hindi. Hindi kayo 150. Engineer, sino si Tira ng Santa Ines ninyo? Diba na? Sino yung mag-service sa Santa Ines? Bakit? Kasi meron tayong pinahero, wala tayong doon eh. Ano, yung dati pa rin kinahira yan? Oo, yun dati. Yun na pag-iwanan natin. Ang iyaan siya. Iwanan na natin talaga. May malinaw ka nito ko yan. Ah, Tuloy de Blanca. yun to. Ang dalawa-lote. Hindi ba saan nagawa mo kanina eh? Ang top step yan yung lagay sa Kailangan kaya mo lang. Itapos si Pepper ng plano. Kaya magpusilbingan po ba sa like tax net. Hindi pa lang nasa may tax net mga ano. Para tayo picture. Madilim na, ano, Florida Blanca. Kaya pa ba yan? Ano na? Dahil That's eventually ano. wala. Ano? Ito. Meron ano. Ako may nagpint na ako nito eh. Parang pwede ko yata nakikiaman to eh. Malabo lang. Ah, Ito lang ang tayo. flat kiaman. Okay. Anong page? Ano to? Which one na?
Use mo talaga. Okay lang sa taas. 1, 3, 3, 7, 4. Yan, gusto ko ano. Ito, ano, 1, 3, 3, 7, 4. Gusto ko pagkakaan. 1, 3, 3. Ano lang. PSD number lang. BCS. BCS. Malabo lang yung kahit ambas mo rin. Ang papawatang certificate. Kita kasi mukha mo dito. Tapos yung BCS na itong ating AND ni. Punta naman tayo dito. So, yung dating isang lote. Ito mo pa sa consolidate. Ito yung isang lote, tingnan mo. Ito, mas malinaw to, Arvin. Mas malinaw to. Hindi, title number kayo. Ha? Title number. Title number. Page 1. Sa lahat, title number mo malinaw yan. Mo baka magkakasunod lang. 1, 2, 3, 9, 2. Isa. 1, 2, 3, 7. Ay, sir. Yan nga, yung serial number ng page mo, tsaka serial number ng page. 159. Hindi ba? Serial number. SN. 047. 0. Yung second page. Okay. Ano, 80 to, ah. Oo, sa 80. Ayun. Serial number. Ito serial number na ito, 19 naman. Saan to 17? Same page. Tama lang. 17 to, ah. AMD siya. Hindi rin yung install mo. Ginagamit mo yung computer mo, Arvin, ha? Oo. Pwede mo yung gamitan. Para start kaya pala. Ganun start ko. Para start kaya pala.
di ba yan? Update ka na. Kuya rin boss. Ari, ano mo, pati na mga kuwang tubingan ting karela. Pag-ilis sa ano ka. Tapos mo na kayo. Arvin? Patingin nga ako ng ano. Ay, sir. Ba't broken line yung PVC mo? Yan, lang po sa So, pwede mong litan yung text mo naman. Yes, sir. Kung mga to, pwede mo siya litan. Para hindi siya sobrang laki.
Yes, ma'am. Opo. Nanood ko na po. Sige po, ma'am. Ano po kayo?
Itong kahit wala po sa dati ng certified. Ha? Wala po certified. Pinano? Kung kahit ang Ducati, Bakit? naka ng ongoing mortgage. Going mortgage. May itong cellphone o rin niya. Ito naman mo kung kaya ko sasama ko para kontak ko. Dapat mo naman. Nagdimin ko na. Alaman. Sige, paano mo? Ali, magkaya ka mo. Ito kung kaya ko basta ng email ko, may kaya kasi hindi ba password. Magkaya ka mo mag-forgot password. Hindi Kinakamang ako yung telephone number. Hindi ako kasi boss, ginawa kong bayan ng account ganyan. Ba't ginawa kang bayang account? Tapos i-transfer mo eh. Ito transfer kitang yung Gmail account ko. Forget ko ganyan. Ngayon naman kasi pa kaya ngayon kami ngayon. Yung dati kong email. Ngayon ikaw pulat na yung contacts ko. Wala naman yung contacts ko. Dapat kasi yan ginawa bayang account. Kung ano yung account mo ka rin, yan yung mo rin yung gawa mo. Buti kayo kasi sana isin kitang cellphone. Yung tayo. Ito. Panto ng water talaga ng kahit kung nakalala. Kailangan ko rin kontakta ng tayo. At di kayo batang wala na. Ay, nireset mo ni Wari, tama ito. Nireset mo ni tama ito. O yun, ano pang silbi na nitang may babalik ka na kung nireset mo na yan pala. Wala na akong talaga. Ala na, nireset mo na eh. Wala ko naman, kaya tatalnan mo kasi may pa nireset. Kailangan kontak batang laro. Aray mo yung ito doon. Kung ikabiyasang mag-dipat cellphone, sana may utang ka na ako. Kasi kabilis na ako nito eh. Pag-download ka mo yung Samsung at yung sarili ka yung Samsung pa mag-transfer. E ganang files mo yung MI, dala na yung Samsung, alang balakuan. Kaya ang photos. Uy, gana. May siya mo pimetong oras kasi dala ka niya yung copy, pero ma-transfer lang. Kung may utang ka sana, hindi lata ang problema. Hindi mo pala ba yung gawin mo? Sana may utang ko. Hello? Sila rin mo tapos. Hello? Ma'am, good morning. Update na kayo mo. May okay na kami last Saturday. Turn over ng mga kayo. Karetang Maro. Makita. So, itabit sana ma'am eh. Makalanan mo, send ko ba billing formal billing ka na. Sumaltabi ng mga niya, tandaan mo yung matriset. Hanggang tayo ako sigurado ka rin ang idaraga ng matriset. Matriset kayo, kasi ang matriset.
LM Tools. LM Tools. Yung LM Tools ko yan. Sir. So, pakain ko na pa-certificate. Pa-certificate ko na tama. Ay, apat wapat. Kita mo yan namin yan. Okay yan, basta certified. Okay yan. Kasi kaya niya gamitin yung for approval mo. Papapit na dyan. Oo. Kaya hindi na palabas ng mouse yan. Kakasabi ko na eh. Saka magpapangalan niya. Papalugin mo. Kung sure ka pwede tetet ka rin eh. Magawan doon. Makakayapin ta. I-print na po ito, sir. Ano yan? Ipagpag mo muna ako sa isang A3. Yes, sir. Tignan ko muna. Tinuturo mo lang dito kasi maganyan ka. Meron ka vicinity para dito. Lugar. Maliwalo, di ko lang kasi yung ano, maganda itong maliwalo eh. Bago yan. Ito yung may pinapagawa ng ganyan yan. Hindi, natanggal. Oh, nasaan dito yung vicinity para okay na ito pag-print na. Dito siya oh. Okay. Ano yan? Itong makapili mo ito ka. So, okay na. Hindi na ko alam. Sa no vicinity. Hindi na vicinity ito. Gagawa pa. Lunch na ako na iba. Ano pa yung sumo? 2978. Sorry. Hello? Hello, ma'am. Yes, ma'am. Aba.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ako. Yes, ma'am. Iyan ko na 7-8. I-date mo na tayo mo yung nagpalit. Lagyan mo yung De La Paz Sur. Okay. Bilog mo. ha? Bilog mo na. Bilog ko na. Okay. Kailangan kasi nating malaman, ma'am, gaano kalaking lote. Okay. Usually kasi, ma'am, no, yung mga relocation survey package natin, so ang kasama na po nito, sukatin natin yung lupa, lagyan natin ng muon para maset yung boundaries. Gagawa tayo ng plano, yung tinatawag namin operations plan. And then, just in case lang, na meron kami makitang discrepancy, gagawa tayo ng report. Ngayon, ang package natin para doon is 15,000. Yes, ma'am, 15,000. Hindi, ma'am, ang hinihingi lang ng munisipyo is location plan. Just in case lang po, meron nang nakabakod sa tabi ninyo, tapos mali yung pagkakabakod niya. Siyempre, i-call natin yung attention nila eh. Kailangan nating idaan sa barangay. Meron tayong document na report na pwede nating maging basis para doon sa reklamo natin. Sure, ma'am. Ang kailangan lang namin to engage is copy of title. Tapos ma'am, usually pag binigyan niya kaming copy of title, bigyan niyo kaming mga lead times na 3 araw. Kasi nagre-research pa kami, nagpe-prepare pa kami bago kami makapag-schedule. Okay? Sige ma'am. Okay po. Salamat din. Bye-bye. Marina ka? Ano po? Ikaw naman, okay ka na? Close mo na yan. Kasi ayoko may nakikita akong ganyan eh. Ninervous ako eh. Ano ka rin mayroon na eh? Hindi naman mo confidence sa tete. Basi kita ng MD. Nari ko gusto ko lang kayo. Hindi ka kami binibigyan tayo. Kailan natin ito? Tao na pagdasos. Ano, hindi ka binigyan ng ayaw. Kaya din. Kailangan. Double check na yun. Ay, open na ng grades ka. Sabi mo yung tanda mo yun eh, mga Elias. Diba? Hindi ka na Elias. Hindi nga, rin kita na, hando. Wala kang pineto niya ang ito. Pero muli kong pa-check pa mo. Ha? Pero muli ko pa mo. Kasi yung bleeding niya eh. Sure ha? Tukod na kanya na yung kipit ha. Muli ko na-double check. Send mo na karela. Sure lang hindi ka rin. Alalang ka. 5 points yung pili ko. Gusto ba 5 points? O kailangan ko yung kapatid. Diretso yung 5 points mo. Ang dulo-dulo mo. 4 points na boss na. Oo, kung yan 4 points mo.
yan, hindi tayo makakuha ng certified pro copy dun sa palir. Okay naman. May bata pero pwede naman. Tuloy pa lang. I-direct yung tindahan eh. I-direct yung tindahan. Nakuha ng prog ka? Sir. Nakuha ng prog ka rin ka? Ako sir. Ba't gray yung printa mo? Na. Ano mo nag sila? Yes sir. O nag-gray scale ka na? Nag-ano po sa mga po. Hindi na tayo sa series. Uninstall ko yung AutoCAD mo ha. Yes sir. Magaling naman i-cut na boss na. Dito dating kwari-kwari ka rin. Ha? Dito dati sa kwalita ka rin, natandakal. Oo. Dati lang mo kukulit eh. Kahit kung marami. Oo. Apantay na lang. Kapantay na lang? Oo, apantay na lang yung pulo. Yan eh. So, Medyo may babae, bagay, tamatas na eh. kapal pala mo. May patambak din? Kuwayan ka eh. Kuwayan tambak ka ng Oo, ako sabi. Kinanwayan kitang mata. Dapat medyo ito at mabos ko dyan medyo. Para pas ka mo doon, andungan doon. Masulit eh. Makapili-kapili mo gawin ba? Hmm? Ikaw, Ano ikaw? King Ulot? baka yun. King Mikwari ka rin? Baka. Yung panito ay albalong naman at masino. Kita mo ito nga magpa-relocate kaya tamong arkitekto. Architect Arnel Santos. Tantawin na pa-relocate kaya katamo naging Queensboro. Kahit itong ating maling ali, main road. Unang lang sidewalk na mali. May tayo yun? May architect? Meron niyo boss? Benefits na siya? Ano yun eh? May kablang eh. May ka-pulmonya, may ka-COVID yan. Basta hindi may nakarecover. Simula kanitang signal tayo ito, medyo may nanay boses eh. May nanay. Matuwa na rin mo. Ay, 40 plus yan ito. Saka na ako, message na ako ng kliyente kasi kasabi ko na kanita yung kliyente.
engineer, si architect po, ano, na maalam na. Bibigla na akong ibang nangyari. Man, mag-restart ako, okay lang ba? Ay, ako naman po sir. Nakasave naman po yung mga... One, two, two, three. Pagkatapos kong copy nito, i-restart mo ha. Yes sir.
Chico. Para po sa system. Ang number? Service done. Yes, sir. Good morning. Fire hydrant, sir. Itanong mo na lang kay Engineer Erwin. Yung fire hydrant. Kasi sa fire, ganito kasi yan sir eh, na-explain ko lang no. For purposes kasi ng mga permits, gumagawa kasi tayo ng advanced water distribution plan. Then sa water distribution plan na ginagawa kasi natin, advanced, dahil nga advanced yan, no? Hindi 100% na susunod yan. Dahil kapag na-apply natin ang permit, tapos dumating si contractor ng tubig, contractor natin ng tubig, gumagawa siya ng sarili niyang plan. Saan siguro siya mas makakatipid, mas efficient. Sa trabaho nila yan. Ngayon, yung position ng fire hydrant niya, hindi ko alam. Hindi ko alam. Kasi ang plano binibigay niya sa amin, yung parang handling lang. Yun kasi dapat dapat natin pagpasihan ngayon. Yung planong ginawa niya parang handwritten lang. Kasi ito naka-indicate lang talaga yung position ng fire hydrant. Kasama ba si Engineer Erwin niya? Okay lang sir kung pakausap mo sa kanya. Sir ba? Good morning. Sir, netang plano ta akong bibigyan ng Engineer Edison. Ang
papacheck, Arvin? Boss. Kang Gutierrez ka, no? Nasend na sa'yo, kuya, yung title. Oo, yun. Yung ano iba yung pag-ulo. Oo. Ang Gutierrez. Kuha. Kagulutan yung tayo. Kang Sireles, di ba? Ito ba, bakit papacheck eh? 978. Nag-restart ka na, Eman? Hindi pa po tapos sir. Ay, ito ba rin? Yes sir, nasa black. Tagal ah. Sir. Tagal yung copy ah. Ito kasi yung unang version ng hindi lang tayo apektado din, maraming siguradong apektado nito. Biglang nag-update si Windows eh. Ang Windows na ito. Yung full ng Ryzen 6. Tapos na siya? Ayun sir, mag-restart. Mawawala yung G-survey dito. Ah, nasa 2007 naman nakasave yan. Yes sir. Anong hola? Ano itong hola na to? Ano yung hola pa rito? Save mo lang para i-cover na ba ang print na Itong hola na to.
Pick up mo na isang kaya. Saxte. Ay, dito ang kaya. Hindi kasi pigilan na gamit ang ano. Nung kalagalo siya yan. Pwede na. Ba't mo nalalo kayo tao eh? Oo. Tinggot na. Pero rin mo ka rin siya. Kailangan mo rin. Hindi yan meron ka-retested sa inyo. Sabihan mo ko, Emma, pagtapos na yan, ha? Yes, sir. Ha? Inform mo. I-file naman natin to. Ano? Pwede ba ako? Pwede mo lang. Sir. Dito sa check. Punta ka Greenfields, Kingsington. Parang Greenfields. Ay, naku talaga. Patag kayo ni kanil siya galang. Tulong nakakulo pa rin. Kini ka. Balong may sindalan. Olfo. Ang sabihin mo balong olfo. Balong may olfo.
Our Lady of Fatima University. Tao ba? Oo, itang dakal mala na maputi. O makapalda. Fitting. Itang mga lago. O, balume. O, tinlapaping overpass yan eh. All po. O, diba? Overpass yan eh. O, kingwanan niya, pinini. Balume. O, lagpasan mo yung overpass. Yung King 1 na yun, pinausan ng Greenfields. Okay? Kenny, akit mo rin, no? Pipanganan lang halos Kenny. Cafe Noel, Red Rickshaw, basta yung King Cafe Noel, yapin yung King Gulot. King Gulot na ni Cafe Noel, ating opisina King. Ating possible King. Yapin yung opisina ni Greenfields. Atad may yan. Kanino para kanino yan? Yung Lilia Galang. Sulat na yun eh. Simpleng manyag ng resibo. Kaya magdala na ng mga. Okay? 1, 2, 3. Kaya kung alala, sabihan da, ito mo nakapirma yung check, okay mo, magbalik na ka. Importante miras na yung karela yun. Na? Okay. After lunch na kayo mag-survey, mag-field ka. Tatamig na rin. Yun. Ito description ko, wala yun. Ito sa porak to. Pakilipid ko to sa porak. Kaya na to kay Antonio Sanchez po. Dennis Silisa. Porak to na. Hanap ka, passpul. Passport po. Kung walang passpul, gawa ka ng bagong envelope, passpul porak. Yes, sir. So, kita mo nung mga patabi niya. Ano yung yung ano? Kita mo nung nakapit niya kaya mga patalayaw. Una siya kinikita. Pero may tangin mo muna ka, diba? Oh. Mayari na kayo pa rin. Isa ko rin. Tapos ngayon, design kong pito, kita niya ng 3-5-8-4. Bulit ng LS ng gano'n, retang lukan niya, good na. Baka rin lima, good na eh. Kasi kailangan mo na ano niya pa yung kunin siya din? Pangapa. Kaya buhay ko na pa si Bayo. Akapi na rin. Paratang pito, baka at wala na yung bibili ng mundo. I-check mo yung messenger mo. I-check mo yung messenger mo. Itang 567. 4 checking lang. Tapos itang 1-2, balang 4 checking lang. Hindi ako yung 3-4 yan. Wow. Pero hindi na rin. Sa 5-7 tayo, tama na. Passpul yan, passpul porak.
Bustos na masantol. Ito, bustos masantol. Okay? Yes, sir. Bustos masantol yan.
Eman, Sir. hindi restart mo yung computer mo, no? Yes, sir. Basta pagka-on mo siya, ganito lang gagawin mo ha. Wala kang ibang gagawin. Meron lang tayong i-click na isang para doon sa license mo. Yes, sir. Ayan. Even dito, ganun din. Pagka-on mo, ang mag-iiba lang dito niya. Lalabas yung license manager. Yan. Yes, sir. Pupunta ka lang dito sa start, stop. Okay? Opo. Start, stop. Start lang. Oh, close mo na. Ganun lang. The rest, walang pinagbago. Ganun. Start, stop.
Am I? Yes, sir. Bigla. Alvin, pwede ko kasama mo ba? Sabihan sila rin yan. Deliver lang kaya kasi mo. Muling lipat yung existing code ka lang. Inibalo ko, 261L. Kailangan yung case number mo. Isn't it ako? Ipapasok ko yung mga balo. Meron si Ita, balo ko eh. PSD 41296. Ano? PSD Wa. 41296. Kailangan si PSD. Ay, PSD. 4. May susunod. 412. 96.
Try lang po ako. Sige lang. Pala eh. Engineer, saan nila ako tayo sa lahat eh, baka kaysa. Gusto mo na ba yung ano? Sir? Gusto mo na ba yung KSICC? CR pa. Gusto mo na ba yung SICC mo? Oo, inaano ko lang, nangyari ko lang ang attorney. Kasi medyo nakakalito eh. Dikit-dikit mo ha. Kasi yun nga, ito nga inaano ko eh. Kasi medyo maano nga eh, magulo kasi merong iba, double yung black and lot ng title pero Kevin PCP. May mga ganon. Ito ko sa'yo dito, ulit ka. Sige, kapatid mo muna. Oo, kasi tapos na nga eh. Inaano ko lang kasi, tingnan mo mga iba, may lumulutang na lote. Yung mga iba, tiket-tiket, yung iba, may ano, parang meron. Hindi ko rin ma-explain yung back niya nito itong mga ito eh. Ayan. Ito nga ulo ko dito eh. Pumpkin pa, hindi dumitiket eh.
Sir. Palagay naman ako ng ano, ng long pancake. Yes, sir. Sabi mo ako naman pag okay na. Sorry, sir. Palagay na lang sila ng Yes, sir.
Sherlock. What? What's that? Mm-mm. Di pa nga ano lang. Ano ka rin namiras? Wow, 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 wow. Oh. Bah, mapin eh. Wow. Wow, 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 wow. Kasi piling pa kaya blow up bag ka mo rin kanito yun eh. Ah. Wow. Tindi lang ang mga paano. May kusot ko yun. Wow, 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 sir. Hindi, ang vertigo dito sa SCI, maraming type of error kahit yan niya. Ano sa ano ba? Wow, panin naman natin eh. Baka abang lang din eh. Oo, kaya din bago ko naman talaga ito eh. Sige, sige sir. Okay. Salamat, salamat sir. Sabi mo kuya? Sa SCI, ano kailangan ng research eh, kasi maraming type of error sa title niya eh. Nahanap ko ito, pero mga iba kasi ano eh, same black and black, pero yung TCP nila eh. Kaya nilagay ko na yung mga adjoining lines sa dito para ano ko eh. Tulad nito. Napag-research natin ito, engineer. Itong SCI, SICC, o SICC, o CI ng SCI, yung layo ng SCI, SICC. So tingnan mo, LRC. LRC pala siya.
ngayon? Yung problema mo? Ito, tulad nito. Hindi sila tingin-tingin? Meron na, yan, matulad nito ito, medyo ano to eh, questionable to eh. Magkakaiba ba sila ng PSD? Magkakaiba silang point. Mga By point? O typhoid, di ba, galing sa NPM6 sa NPM7. Pero to, MBM sa ito. O yan, NPM6 na. Pa-research mo. Kaso LR6 siya eh. Kailangan yung mga plano nila. Ano ko ito, katulad nito, Block 3, Lab 7. Block 3, Lab 7, pero magkaiba yung TCT. Yan. Hindi, siyempre magkaiba ang survey number yan eh. So, natulad lang ako kayo yung Makakita kaya kung ano pwede ma-research natin. Ang ginawa ko ganito, yung lahat ng block 1 nandito. So, sarap. Ah, may kain, Teresa. Ano lang ka? Sige, no? Ako lang ni Wari dito. Hindi. Wow. I-inform ka na lang mo sa ito. Okay. Loko na rin. Sige. Tama yung kaya. Ito ang position. Ha? Ayos ako. Sobrang magkain. Ano yun? Ito tayo ka lang. Yun lang. Ano pili? Kung wala mo dito siya. Tayo mo. Meron akong bubukas. Isa. Mag-grab na kayo pagkain yun. Alvin, magsantay yung stand po. Tanggap pa natin.
sir. Good morning. Good morning po. Oh, sige, sir. Sige, sir. Salamat, salamat.
Wow. Ito mo muna kayo dyan. Ini mako ganyan din karikate, di ba? Hindi, layout 1 po kasi kita yung karikate. Hindi na ko layout 1. Oo. Layout 1 ito. Layout 1 kasi kung layout 2, kita na kung kapre na. Ano layout 1? Kaya ito yung cool. Bukan lagi kape ba ako din? Para kape ba ako din? Wow, yung 3, 4 kanyan, kaya tayo mas bukal. Tapos 5, 6, 7, di apit na niliyaw tama na ako ba? Ay nakagawa. Hindi kita ng gulot ng kaya ng gulot ng ano. Ano ba sa dito? Ali, nagawa na ng relo kita. Utang mo muna. Utang mo muna, okay na yung muna. Diferensya yung basic na meron din. Ngayon pa nagawa. Kasi hindi yan call layout boss. Ito eh. Adwa, kaya mo kasi yung gari. Kami ba, nahanap ko siya sa bintang. Muna pa nagawa. Ito pa ka boss. So yung una, yan ita na. Wala na yung una. Ang Gutierrez, ang Gutierrez. Ang Gutierrez. Kasi hindi ako na layout talaga boss. Kaya niya kasi itong kaya. Loaded namin. Kaya hindi itong Gerardo. Kaya hindi itong pa. Kanino yun eh? Ilan gusto ko na tayo po sa Gutierrez. Wow. Yung layout kasi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yung 1, 2 kasi, makasing isang kasal. Oo, edi okay yan. Ika kasi niya makukin. Makulit ako. 70. Makalalo mo kalog. Ted. Makalala ko ba ng leader? May papuntayan ang Elias. Wow. Wala makatulog. So inom mo yung bakod ng Capnet. Oo. Alam yung mga limang Ali, feeling ko kaya may papasok at Capnet. Uling baka may tansya-tansya yan. Kasi yung problema, yung endless eating. Hindi kayo nimulit ko. Ining paset mo na hindi kasi lahat ang mga problema kayo. 1 ng 7. Paset mo na yan. Tapos pinsasabihin natin yan, 2, 3, 4, 5. 6, di ba? Sorry, yung 5-6 kasi, kasi tanong, 2, 3, 4. At 2, 3, 4 kaya nag-worry ko nga pa. Itang 2, hindi niyang lulubya talaga. wow. Bigyan dito ang super na kasi. Kasi sumatay kasi yung Huwag makabati ng 2 meters nito eh. Wow, bigyan dito ang kain mo kasi. Siguro, Bigyan dito.
poste-poste rin eh. Ticket data. Sigurado ko rin. Basta layout mo na para ito 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 layout mo. At ang 5, 6, 7 checking lang. Pero dapat pa layout mo. 5, 6, 7 ka rin Huli ko nga balo kanina ito 3-4. Eh, 3, 4 ka pa check niya rin mo. Kasi, the bago recap yan eh. Sabi pa 3. Well, na 3-4, expect ko kanya na din yan gap. Gap yun ba? Gap yun dapat. Hindi niya dapat gap ka niya. I-layout mo ka ng 1, 2. Dahil din na mo na mo. Tapos itong 3, 4, i-check niya kung din yung PS na kahit. Kasi, Titanic kasi pilot yun eh. Ne. 1, 3, 4. Wow. Ito 5, 6, 7 checking nga mo. Wow, checking ka. Wow. Yung 1, 2, talaga pa yung layout. Approval yan. Nasa iyo yung ano yan, di ba? Nasa iyo yung folder niyan. Ako sa Kaya dun sa Ilkiades. Pagsama-sama mo.
Ay! Ay! Pagpalo si Bilal nila. Paano ba ito kung butter pen? Sure ka tatawag yan? Sa likod. Ano tangkat yan? Pagkaya mo yun. Nanto ka naman. Dito ko siya kata. Ha? Alam mo parang dapat ito. Okay. Gamit yung pang size at bala ko pwedeng cutter tao eh. Naglipid lang ako na kaya bilang tao mo. Hindi ko na nga. Dahil ito ata. Bukod ng dalawang cutter box. Itong regalo na lang. Itong something restaurant. Okay? Dalawang regalo. Tik, pwede na tik. Bisaya. Bisan. Kunting na lang naman.
Pero title nila. Pero tingnan mo yung TCT na 802. 40. Ibang ano yan, ibang PSC. Oo nga, kaya nga. Kasi kaya ang problema ng PSC na kasi LRC siya eh. Ibang ano yan, ibang Kaya naman tayo na ako eh. Ito ka na naman eh. Pero pareho lang PSD nila. Tagal-tagal mo na nagpapot, parang hindi ka pa nasanay. Mga typo error talaga yan. Hindi mo tayo po. Okay lang. Every block meron silang type. Same kaya, same black and lot. Pero yung pala is title. Kung sa bill, kung sa bill, adwa lang ang plano. Kailan sila ka na? Okay. Kaya sila. Kung sa bill, wag lang. Ang ginawa ko Wait yung lang. ang ginawa ko yung Type na ano? ang ginawa ko sa Java Engineer, pinlat ko kay Black. So, inano ko by, dinikit-dikit ko sa kay Black. By black tsaka by PSD. Hindi, by Black. Yung PSD, parang naman yata yung PSD na eh. Double check ko. Pwede ba? Tapos, nilalagay ko yung adjourning line nila, adjourning na. Tapat na. Pwede ba yan? Press black to lot 1? Sino kumain sa kay double check ko? Mamaya, ayos ko. Kasi nag-pinag-dikit ko eh. Sabi ko, hindi ko maintindihan ko, kaya pinag-iwala yung push lang. Black talaga. May nasi yun. May mga pin, pareho mga Bakit kaya mas alam yun? Kagabit na to. Oo. Pinainit na kumali. Init ba? mga kahit tata, tata. Jake? Sige to. Pasuloy ko na kami ng pick up ng gulat. Hindi na my friend. Where are you? Ha? Pinawin mo. Medyo mali yung dito. Magandang pang-board game talaga. Itang table na to eh. Pag nag-iblaan, mag-sometimes kayo. Ha? Mag-sometimes kayo. Ang multi yun, nagbayad na 50% yun eh. Nagbabayad na ng 50%. Meron tayong ano. Kada pagkatampi niya na ito, masarap eh. Ginawa ko lahat ng mga controlling na para maintindihan natin.
muna yan. Engineer, hindi ka pa kakain, engineer. Nice. Kaya dito ka. Ba't na lang sa akin? Apat na lang tayo. Corner pa. Ba't ko pinagtatawa ng ito? Apat na lang tayo. Gusto mo corner pa kakain. Eh, gusto nga yung sa bingo eh, di ba? Four corners. Ano ba yan? Kaya yan. Nagpigad ka. Nagpigad ba sa boss? Happy Father's Day ah. So si Tumali ah. Okay, ito ano ako. Ako corner set. Hindi nga. Kapalan. Dam, kapso kumagkat. Hindi dapat tabak pa mo. Boss na mo, boss. Ito rin kumain. Ha? Wala akong pisang kumain. Ano dito yan? Paksiw, lechon paksiw. Ano yung bigyan? Okay niya. Mamaya. Ano ko? Hindi, kutsara. Hindi lang pwedeng kabayin ito. Baka sabihin mo, bago yun naman ako. Kakain ito, mataba. Ano na ito? Umukuha na masarap na parte. Ang gawin mo? Alam na. Anong celebration niya kapon? Sabi nga na eh. Wala siyang si daddy. Pero si kuya. Ah, Kuya, yan. Nag-dance ka no? Ano ba? Water lang may crowd. Nag-dance sa akin. Sa bahay lang. Ay ba yung kaya din? Ako na. Sama sila. Ano? Apo na siguro sila. Sila na lang sa lanang. Na? Hindi, matuloy ko naman talaga yung ipadas din. Wala mong tuming kuya. Oo. Doon ba? Sunday ipadas eh. Kung Mother's Day. Yung nagalawang Second week pa eh. third week. Di ba buyo ko ah? Buwa kayo. Sige. Buwa kayo. Oo, wala namang gano'n sa bahay eh. Buwa kayo. Ito. Tingnan eh. Punta ko lang. Baka mo lang. Saka mamang ka. Na-SIC na yan eh. Sikat ang ulo ko eh. Yes po. Mamaya, bigyan ko ng mga PSD number. Bigyan mo case din Oo, natin. sige, mamaya lagi. Kasi para malaman natin kung sino magkakapat natin. Oo, sino ano. Ganun dapat. Sino na ko na yung Johnny Cristo. Nag-SP mo iba, ano? Sino? Sino dito? Sino? Ako. Abili mo yan. Oo. Ay. Huwag mo ka naman ulam. Sarap naman. Nag-progress ka? Sino? Na-double pagkain mo. Hindi, ito. Extra rice na ako ito. Pero kaya, nakita ko, ganyan pa parang mali yata yung mga China. Kaya, nung nilagay ko mga Johnny na kuha ko yung parcel. Kaya nalagay ko PSD para makuha natin ang parcel niya. Dito ka. Oo. Ay, batukan mo nga yung boss mo, no? Kita. Ikaw bang batukan yan? Kiss mo. Kiss mo sa loob. Nagano kami kapon. Kasi may birthday sa amin. Hindi ka. Eh wala naman siyang pera, walang taba. Pero mabait yan. Nasa 26 na. Saan? Pakakain niya. Hindi, doon sa Boulevard naman.
Kasi every Sunday, nag-inom na naman kami. Kaya sakto Father's Day. Kasi sakto pa birthday niya. Eh di sinabay-sabay na namin. May nagbigay ng pulutan. Nag-boarding house. Saan ako sa? Saan mo din? Malapit lang. Ano? Ganun na lang. Anong pulutan? Pero siya, tapos may street pa. Parang mangyat niya. Nagkamit doon. Isa kong kagabi, ang lakas ng ulan, di ba? Oo. Buti may ano kami, may tent kami. Nang oras din eh. Dalawang oras din nata. Nag-ground out mga isang oras. Tapos yung kudlat, malakas. Ha? Kudlat. Oo. Kaya katapos ng maglaro nun. Senior pa naman. Malakas. Parang ghost town. Wala akong makita ng ilaw. Sa blackout na. No blackout sa lakas ng ulan. Yung ulan na ano, parang... An hour. Pang bagyo eh. Isang oras, ganun ang ulan. Isang oras. Ang babakap natin. Flat. Kaling sa labas. Ito, sa labas. Mababa kasi. Hindi na galing sa sapa. Sabi. Yung bagyo. No, kung ano ito. Na. Ito yun. Ano ba ang biyakan? Sama ka ba natin? Gano'n lang, parang... Ayaw. Oo, sa Santa Ines. Isang Porto Buwan. Oo. Pero meron ko saan? Tatanong sila, Doon sa Japan. sa likod ng ano, sa ng... Japan. Japan ba yun? Pangat. Pati yan doon. Yes, eh. Oo, hakim mo ako. Hindi naman doon yung anak ko. Parang Anong flavor nito? Yun yung parang spicy din. Yung ano, may alak. Hindi ko. Hindi yun. Jack Daniels yun. Pero ito, yung parang spicy na yun. Yung may alak eh. Okay. Jack Daniel. Gusto mo balat? Balat. Parang yun. Nandun. 100 kapag 2 pieces. 105 kapag may flavor na lang. Yung maganda. Ito, 105. Di buti ngayon, malaki yung tinda niya. Ba, nung isa, Ang swerte.
Yun ang gas, di ba maliit lang sa'yo? Oo. Yung ganun lang ako. Minsan lalagyan nila ng konting extra. Hmm. Alam naman nila kung masyadong maliit. Nakabusin pag take out sa Jollibee. Eh, Take out sa Jollibee. Tapos minsan pupok ng manok, parang yung natin natititrese. Tapos minsan pag di mo tinik, wala nang gravy. Minsan Sa KFC, sa Las Piñas, sa MacArthur, lagi may kulang eh. Kaya double mo lagi din. Tapos yung ano, nagpapanda ako sa bahay. Hmm. Wala nang gravy, wala pa yung drinks. Ba? Oo. Paano naman nangyari? Di ba ako yung rider, yun na yun. Kap na, ay, type niya. Ano ko yung pinili ko sa bahay. Bumili ko ng ang babalik sa bahay. Nakamahal siguro. Pagkaya pag binaw mo, umuwi. Nagisa? Binaw ka, nabas na ako. Sa Hindi! Hindi yung mga tinatry, mga tinatry na Pagkaya ng tao to, binaw. Ito nga. Ang dami pa niya, no? 4 slices pa to. Yan, yung mabait na sa akin nilagyan yan. Tatama natin. Ha? Tapo na natin. Hmm? Tapo na ito. Tapo na natin. Laman pala eh. Umay. Umay pala. Ito to. Ako tumayo yun eh. Ako tumayo. Good. Siguro mo muna dito to. Papakain natin sa kanila. So, sarap ng ano itong yan. Kahit ako lang. Kasi pag gano'n sa galing sa Bella, sa Sabi Isabela, sa bele. kahit ako lang, sabi siya, siya eh. Isang ganyan siguro, ganyan kalaki. Kukunin ko rin ng mga tayo. Pagbibenta mo, pin. Basta mamaya nila ko alagay ko ng Kasi spirit. next week. Yung mga yan. Kaya ko lang na yung, nilagay ko ng Johnny, nag-guess na kuha ko pala yung pasta na ito eh. Baka maring Thailand. Pag pinagdikit-dikit mo, yung iba mo, bali lang. Yung 6 naging 8, yung 8 naging 6, gano'n. Basta lagyan mo ng title number, black and light, area, case number. Yung mga may TCT na ganyan, may ka-duplicate siya. Yung mga PSD number ganyan. Hindi, pinlako, pag-fill up, nagbigay-bigay ko, akala ko magkakaroon, lubuluntag eh. Yan. Dalawang plan number pag ganyan. Tapos, inano ko, yung ginawa ko ngayon, pinag-iwalay ko siya kay Black. Agad lang. Pero gusto ko din, title nila, kung magkakapareho ba? Hindi magkakapareho. Yung typhoid, kabay ko, may MGM6 at 7. Yung mga
Ang mabos ng tangkin niya. Bukang ko na. Bukang niya. Yan natalipis ito. Pupusin nga natin nun. Yung pinya. Hindi rin. Ito na ito. Baka mapagdala ito.
practice. Kahit sa galing na kanila. Kumbaga, payari na rin mo para. Oo, okay mo. Bukas na, bukas. Ako. Review. Pantay ka ba eh? Kita sa Domingo Village. Ang dagat. Ay, hindi ka po. Papakita. Paano tayo bukas yun? Tapos ang tayo siya nila ng Torino. Okay na lang rin. Okay na ba rin? Pero yun ang umigay, di ba? Kaya talaga. Ha? Hindi pa iubos yung Nakipet yun eh. Nakipet yung plato nun eh. Ito lang ang loob lahat naging arpos tsaka gilid na. Ba nga. Wala ka na. Oh, dami na naman yan ah. Ha? Mukhang mamahalin yung mga yan ah. Nakuha ko lang sa matrix. Ha? Sa matrix ko nakuha yan. Saan? Sa matrix. Yung ginis ko para sa gift nila. Yung mga pwede natin balik, Eman. Balik na natin. Yes, sir. Yung mga pwede natin sabit, sabit na natin. Opo. Buhay ka. Yo, sabay ba ako mo? Wala malipit na lang.
Check. Pasuyo ko mo, long band breaker na eh. Ilang title na nini, kaya? Inisan ko lang sa inyo. Hindi talaga yung kibande. Aurelia Sikat. Viuda de Miranda. Pangalan na talaga? Hindi pa kaya na. Ano kasi ang pasulo ko? Long band breaker. Kaya meron din eh. Kuya, pwede makita pa send ko doon sa records mo. Ano yun? Yung dito sa... May pilar na nakasulat dito eh. Yun lang yan, no? Diba? Okay, Yasika, di Miranda. Regular siya. Oo, nakasulat dito dahil pilar. Okay, Sika. Okay ito ah. Ha? Okay siya. Okay na. Hard copy na mag-edit yung hard copy eh. Aurelia Sikat nga. Pero ang ano, TCT niya, 45611 at Ano lang? 45611 at 456 111 OR. tatlong 1. Ha? O, 3 1. Hard copy ito eh. Gusto rin sa mga ano ko ha. Ano pa ito eh? April pa ito eh. April.
Eh, pa-file kayo rin pala yun eh. Tapos reklamo lang yung Kenny, ipit pila rin.